ka dynamic? Oo, malibak. Malibak ako eh. Yung parang yung drainage na ano. Wala kayo lubak dito. Yun ang maganda sa SLX, Nick. May clutch. Siyempre, pipicture muna. Mamaya, tigil tayo pag minahin tayo. Kung may break tayo, tayo na pwede ito. CR lang ako. Okay na, ha? Okay. Dumiretso siya? Diretso kaliwa? Ha?
Mali ata tayo. Teka, ito muna tayo. Sige, sige. Parang magsasalubong lang din pala. Oh no! May bumalik pa kami. Hindi pala yun. Oh, magsasalubong din pala dun. Sa kanin na tayo. Yun na. Overspread yun. Dapat na tayo. Buelo! Correct na, no? Holding lang malakas. Ang laki ng gulong yan, ano pa eh?
Sarap pagbuko. Buko. Mamaya na. Ayaw minto eh. Kaya tawag ka namin eh. Doon, pag meron pa doon sa kabila. Sambu. Naka-polsing ko. Kala ko kulikatin ako dun ah. Haba nun ah, 5.4. Ha? Mantika. Nadahan. What we do here is go back.
Pinili talaga ni Mikmik sa gitna eh, no? Okay, tara mo.